Isang magandang araw ho ng Lunes sa ating lahat mga kabalen. Lunes Santo ho, ngayong araw, April 14, 2025. Kumusta ho kayo? Welcome ho dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid ho sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong may pagkagamitan, at balita at impormasyong mapagkakatiwalaan. Yan po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin hong mga followers na aabot na ng 1.7 million sa ating social media pages sa Facebook, gayon na rin ho sa ating syempre yung mga followers na rin natin sa YouTube at maging sa TikTok. Live ho tayong napapanood sa telebisyon nationwide via Signal Channel 115 at Air Cable Converge Channel 71. At dito naman ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners at maging sa Free TV Channel 36, lalo-lalo na ho dito sa Kalakhang, Pampanga. Siyempre, napapanood din sa YouTube at sa ating Facebook pages. Kaya naman, interactive ho yung ating programa. Yung mga nanonood, kabalen, kung meron ho kayong nais ipa-shout out o di kaya naman nais ipa-announce, komento tungkol ho dito sa ating mga pinag-uusapan sa ating mga talakayan at kuro-kuro. Eto mga kabalen, ay mangyari lamang kayo po mag-like, mag-share at mag-comment dito sa ating live program. Ngayon pong araw ng Lunes, April 14. At ito ho mga kabalen, marami ho yung mga mag-uuwian. Kanina ay binisita ni Kuyang Paulo G. Santos ito hong Babalacad City Bus Terminal dyan ho sa Dau. At nakita ho natin yung sitwasyon ng mga terminal at ng mga pasaherong bus kung gaano karami. At maya-maya balikan natin yung detalye ng balitang yan para ho at maging updated din yung ating mga kababayan na kaka-tune in lamang. Siyempre ho, maraming nagtatanong ngayon. At kailan ba yung best time para ho bumiyahe ngayong Semana Santa? At ano-ano yung mga alituntunin na dapat hong tandaan? Ano ba yung mga protocol? Meron din hong ibinigay na tips itong ating kaibigan dyan ho sa Babalacad City Bus Terminal, Kuyang Elmer Lopez. Ayan. Mamaya-maya lamang, balikan natin yung balita ni Paulo G. At dito sa Robinson's Terminal, ito kapapasok lamang ang impormasyon mula ho kay Kabayan Art Consuelo. Ang sabi ni Kabayan Art, clear pa dito sa Rob. Ayan. Maluwag pang sitwasyon. At ito maya-maya ipalabas natin itong na-interview niya rin yung LTFRB. Ito, dina-download ko lamang mga kabalen. Real time, kausap niya. Kakatapos lang ho nilang makapag-talakayan dito sa LTFRB. At ano nga ba yung ginagawa pagbantay din ng ahensya para humatiyak ang ligtas na biyahe sa ngayon pong Semana Santa, ngayong Holy Week. Ayon ho sa LTFRB, expected ho na dadagsa itong mga pasahero sa mga bus terminal sa Miyerkules pa. At gayon pa man, as early as now, iniikutan na ho nila itong mga bus terminal upang matiyak yung kaligtasan ng mga babiyahe. At ito, mamaya i-play natin yung video. For the meantime, habang tayo ho mga kabalen, ito din, download lang ni Kuyang Justin yung video. Silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring muna tayo, hatid ho sa atin ng NLEX Corporation mga kabalen. Ito hong sitwasyon sa mga ilang bahagi po ng North Luzon Expressway. Dito muna ho tayo sa bandang itaas, leftmost box. Ito ho yung sa area ng Balitawak Toll Plaza. As you can see, sa mga oras na ito, 10:20 in the morning, maluwag ho ang sitwasyon magkabilang linya dyan ho sa Balitawak Toll Plaza.
Fast moving din yung mga sasakyan, both lanes, north and southbound, dyan ho sa may area ng Mapulang Lupa sa may Valenzuela. Pero dito ho mga kabalen, sa Mindanao Toll Plaza eastbound, nakikita natin yung pila na ng mga sasakyan sa mga oras na ito. Meanwhile, in the May Kawayan interchange, maluwag ho ang sitwasyon, fast-moving, magkabilang linya. Same scenario ho dyan sa may Bocaue Toll Plaza. Napakaluwag ho ng sitwasyon ngayon. At dyan sa San Fernando Interchange, fast-moving din yung mga sasakyan. 10:21 ng umaga, dyan ho sa area ng San Fernando, Pampanga, North Luzon Expressway. Yan ho ang traffic situation, real-time via NLEX Corporation. Ngayon naman ho, mga kabalen, silipin naman natin ang sitwasyon ng trapiko. Live update o traffic update muna tayo. As of 10 a.m., dito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Yes, mga kabalen, expected ho, asahan sa mga biyahero yung light to moderate traffic. Diyan ho sa may area ng Jose Bilingad General Memorial Hospital, ganyan na rin ho sa may Makabakle, Dolores. Light to moderate traffic, Yan pong kabalenan, mag-umpisa na sa Nicolas, hanggang na po kayong palengke light traffic sa mga oras na ito. Ayon ho yan sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng Syudad San Fernando. Yung ibabong portion ng syudad, MacArthur Highway, gayon na rin ho sa Jasa at Lazatin Boulevard. Light traffic din ho, ayon ho yan sa CPOSCO update. Yan ho, kabalen ng sitwasyon ng trapiko sa ilang pangunahing kalsada sa syudad ng San Fernando, Pampanga. As of 10 a.m. ho yan, itong update ng CPOSCO. At paalala ho sa lahat ng mga biyahero, i-check ho ang mabuti ang inyong mga sasakyan. At syempre, yung inyong mga pangangatawan upang ang iberya sa kalsada ay maiwasan, mga kabalen. Ito ho mga kabalen, grabe ho yung init nitong weekend. Lalong-lalo na nung araw nung Sabado. Kahapon na linggo medyo malamig-lamig ng kahit papaano, relatively pero nung Sabado ay grabe ho mga kabalen yung ating naranasang heat index at init factor. Oo, dala nga ho nitong syempre talagang grabe yung init ng panahon. Hindi lang masasabi ko, wala. Yung climate change is real. Ito na ho yung epekto talaga nun, at talagang naranasan ho natin. Kaya naman, hanggang kailan ba itong sobrang init ng panahon na to? At ito ba, mararanasan din natin. So ngayong Semana Santa, alamin ho natin, narito po ang latest weather report mula ho sa DOST Pag-asa. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Lunes, April 14, 2025. Sa ngayon po ay wala tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya asahan po natin magpapatuloy pa rin ang mainit na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Although kung makikita po natin dito sa ating latest na satellite animation, meron po tayo namamataan na linya ng mga kaulapan dito po sa may bandang Hilagang Luzon or nakakaapekto sa may bandang Hilagang Luzon. Yan po ay isang frontal system or yung pagsasalubong po yan ng malamig at mainit na hangin. At dahil po sa frontal system, maaaring maranasan po yung mga pagulan dyan po sa ilang bahagi or ilang probinsya ng Northern Luzon ngayong araw.
Meanwhile, for the rest of the country, nakita po natin na magiging maaliwalas po ang panahon ngayong araw, liban dito sa may western sections ng Mindanao area. Dulot po yan ng epekto ng easterlies. Ito pong mga kumpul na kaulapan na mamataan po natin sa may bahagi ng Zamboanga Peninsula, ganyan din sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, ay dulot po ng epekto ng easterlies. Kaya asahan po natin dyan mga nabanggit na lugar, mararanasan din po yung mga pag-ulan ngayong araw. Meanwhile, for the rest of the country po, patuloy pa rin ang maaliwalas at mainit na panahon ngayong araw. Kung mga pagulan man, ay dulot po ito ng mga isolated na thunderstorms, especially pagdating po sa hapon na sa gabi. At sa mga susunod na araw, inaasahan natin na magiging ganito ang lagay ng panahon. So patuloy pa rin po mararanasan ang mainit na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa hanggang sa darating po yan na weekend. Sa magiging lagay ng panahon ngayong araw dito po sa Luzon, dulot po ng epekto ng frontal system, ay asahan po natin ang mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Northern Luzon ngayong araw. For areas po ng Batanes, Apayao at Cagayan, maaring maranasan po ang maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan. And for the rest of Luzon naman po, ay asahan pa rin na magpapatuloy ang maaliwalas at mainit na panahon ngayong araw, especially pagdating ng tanghali. Pagdating man po sa hapon na sa gabi, posible po yung mga thunderstorms o mga pagkidlat at pagkulog at mga biglaan at panandalian na buhos na ulan. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad. Dito po sa Luzon area, for Lawag po ay maglalaro mula 24 hanggang 32 degrees Celsius at mainit din po ngayong araw dito sa Tugigaraw na maaaring umabot po ng 34 degrees Celsius maximum temperatures. Temperatures naman po sa Baguio ay maglalaro mula 18 hanggang 25 degrees Celsius. 30 degrees maximum temperatures din po dito sa Metro Manila. 32 degrees Celsius maximum temperatures naman para sa Legazpi at para sa Tagaytay, agwat ng temperatura ay maglalaro mula 23 hanggang 33 degrees Celsius. For the rest of the country naman po, for Palawan, Visayas, and Mindanao, dulot po ng epekto ng easterlies, asahan po na ang mga pag-ulan sa bahagi po ng Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, pati na rin po sa Tawi-Tawi. For the rest of Mindanao, Visayas, as well as sa Palawan, magiging mainit din po ang panahon ngayong araw. At kung may mga pagulan man, ay dulot po ito ng mga isolated na thunderstorms, especially pagdating po sa hapon o sa gabi. Temperature forecast para sa mga piling syudad for Palawan po, maximum temperatures sa Calayan Islands abot ng 33 degrees Celsius at 34 degrees Celsius naman para sa Puerto Princesa. Meanwhile, dito po sa Iloilo, agwat ng temperatura ay maglalaro mula 27 hanggang 33 degrees Celsius. Meanwhile, for Metro Cebu at sa Tacloban, naabot naman ng 32 degrees Celsius. For Zamboanga naman, maximum temperatures maaaring umabot ng 33 degrees Celsius. Ganyan din sa Cagayan de Oro. At dito man po sa Metro Davao, agwat po ng temperatura ay maglalaro mula 26 hanggang 34 degrees Celsius. Ayon naman po sa ating forecast heat index ngayong araw, dito po sa Metro Manila, maaaring maranasan ang 41 hanggang 44 degrees Celsius na heat index at yung pinakamataas naman po ngayong araw sa buong bansa ay maaaring maranasan 3 lugar o 3 probinsya sa ating kapuluan. Po sa Echague, Isabela, sa Sangli Point, Cavite, ganyan din sa Naiya, Pasay City. Sinusundan po yan ng 43 degrees Celsius sa ilang lugar din po sa ating bansa, Dagupan City, Pangasinan, Tugigaraw City, Cagayan, Subic Bay, Olongapo, ganyan din sa San Ildefonso, Bulacan, Ambulong, Tanawan, Batangas, San Jose, Occidental Mindoro, ganyan din sa Dipolog, Zamboanga del Norte. At maaaring maranasan din po ang danger levels or mga 42 degrees Celsius pataas na heat indices values. Karamihan po yan sa Central Luzon at iilang bahagi ng Mimaropa. So manatili po tayong hydrated ngayong araw at kung lalabas po tayo ng ating mga tahanan ay panigurado pong magbaon po tayo ng payong. Para po sa kalagayan ng ating karagatan ngayong araw, wala po tayong gale warning or babala sa matataas mga pag-alon, kaya malaya po makalayag ang ating mga kababayan ngayong araw. Sunrise po natin ay 5:43 a.m. at sunset naman po ay mamayang 6:10 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lang po ang aming social media accounts, pati na rin po ang aming website pag-asa.dust.gov.ph. Yan lang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat, Rhea Torres ng DOST Pag-asa para sa ulang panahon. Yan ho mga kabalena, paalala,
sa ating mga kababayan, lalo na ho dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Ayan, kakasabi ho ng Pag-asa, posibleng maranasan ang danger level heat index dito ho sa ating probinsya, sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Ano? Kaya naman manatili ho tayong hydrated. Dito ho sa Pampanga, batay na rin ho sa monitoring ng DOST Pag-asa sa kanilahong Clark Airport Station, ay papalo ho sa 40 degrees Celsius ang forecasted heat index. Ano? Ngayon pong araw at maski bukas, April 15, araw ho ng Martes. Kaya ho, paalala sa ating mga kababayan, tiyakin ho na meron ho kayong sapat na baong tubig. Yes, tubig mga kababayan, hindi soft drinks, hindi juice, hindi kape. At magsuot ng preskong mga kasuotan, preskong damit. Avoid itong mga dark colored shirts, yung mga mahilig mag-black dyan, gaya ni Kuyang Justin, yung mga punks, yung mga rockers. Init na tayo ngayon. Diba? Kawawa yung mga rockers at saka yung mga emo na laging naka-black. Dahil pagka ganitong panahon, init na init. Yan. Siyempre, kung hindi na kaya ang sikat ng araw, tiyaking sumilong ho kayo, lalo na yung mga nagtatrabaho sa mga lansangan. Tapos, ito, paalala, uulitin ko namang, yung mga activities ho, schedule ng dapat early morning or late, or yung evening, late in the afternoon. Iwasan hong gumawa ng mga physical activities doon sa gitnang parte ng araw, dahil sobrang init nga. Sama na rin dyan yung paglalakad sa ating mga aso. Huwag ho natin silang ilakad na mainit pa yung simento. Oo, mainit pa yung kalsada. Yung alas 4, alas 5, mainit pa ho yan mga kabalen. Pwede hong mag-LBM yung ating mga aso. O di kaya naman vomit, magsuka-suka sila kung sakali kung mainitan at magkaroon ng stomach upset. Yan. Oo, apektado rin yung mga aso, yung mga hayop sa matinding init ho. Yung ang itlog, mga kabalin, lumiliit, Opo, pag ganitong mainit ang panahon, maliit yung production ng ating mga manok. Maliit ho yung itlog, yung mga size, Sige ho, bago tayo magpatalastas, bigyang daan muna natin itong ilang pagbati. Ayan, nanonood sa ating programa si Randol Lapus. Maraming salamat, Randol, sa iyong pagtutok sa CLTV 36 Newsstream. At syempre, shoutout din sa ating mga kababayan dyan ho sa Minalin, Pampanga, Kuyang Joel Stephen Manalo. Madalas hong nakatutok sa ating programa. Pagbati rin kay Cesar Montana at kay Roald Gonzalo. Ayan. Mga masugid ho nating mga followers. Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik. Kumustahin ho natin yung paghahanda at pagbabantay sa mga terminal ng bus dito ho sa lalawigang Pampanga para ho bigyang gabay yung ating mga biyahero ngayong Semana Santa. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang CLTV 36 Newsstream.
Nagbabalik po ang inyong programang CLTV 36 Newsstream. Justin Dizon po, kasama niyo pa rin para sa paghahatid ho ng mga balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong may paggagamitan, at syempre, babalita at impormasyong makatotohanan, at para ho bigyan tayo ng traffic update. Ilan hong mga paalala kaugnay ho nitong ating paggupita sa Semana Santa, lalong-lalo na ho dyan sa syudad ng San Fernando, Pampanga, na kilala hong puntahan ng marami sa ating mga deboto at maging mga turista upang makilahok po doon sa tinatawag nating Lenten rites, yung pong Maleldo 2025. Nariyan ho yung mga papako sa barangay San Pedro Cotud, Santa Lucia, San Juan, at syempre Tira Bakal sa may Juliana, San Jose at Santa Teresita, At sa ibang bahagi pa ng ating buong syudad, syempre marami rin pong mga kaganapan at yung bisita iglesia sa araw ho ng Huwebes, isa rin ho yan sa mga babantayan dahil marami ho sa ating mga kababayan ang tiyak mag-iikot po sa ating syudad. Makakasama ho natin sa ating programa kahit sa linya ng telepono, ang Louis Clemente, ang hepe po ng City Public Order and City Coordinating Office ng San Fernando. Good morning, Kuya Louis. Welcome po sa ating programang CLTV 36 News 3. Good morning po. Maya pa Aldo po, Sir Justin, rin kayong Manalbe, Kalatuki. Good morning po. Apo. Sir, kumusta ho yung ating sitwasyon dyan sa syudad ho ng San Fernando? At ano ho yung paghahanda o ano yung, actually by this time, hindi paghahanda alam natin, handa na ho yung sitwasyon at kumusta ho yung operations natin ngayon? Yes po. Actually po, Sir Justin, partially activated po yung incident management team po natin. Kasama po yung ating CDRRMC at yung pong ating pong mga attached agency. Kanina pong umaga, right after the flag ceremony, tayo po ay nagtandak ng inspection po sa ating mga terminal, yung mga terminal po ng mga buses. Kasama po natin yung PNP, ang LGU at saka po yung LTFRB. So far naman po, sa kasalukuyan po, hindi pa naman po ganun karami yung or hindi pa naman nagsa yung ating po mga pasahero. But we are expecting come Wednesday, makikita na po natin yung substantial increase ng mga papauwi sa kanilang mga probinsya. When it comes naman po sa traffic, kanina po nakaranas po tayo ng light to moderate traffic condition dito po sa may RGC Sakop area. Alam naman po natin na ginagawa po yan. And of course, yung pong sa may area po ng Makabali going Pampanga High School, medyo marami rin po yung sasakyan dyan dahil gawa na rin po ng graduation ng ating mga estudyante. So, full day po yung kanilang activity kung kaya in-expect po natin na talaga magkakaroon ng volume ng mga sasakyan sa nasabing area. Opo. Sir, pero ito gaya ng nabanggitin nyo, Wednesday natin inaasahan itong mga darating at mag-uwian and of course yung makikilahok po. Saan ho yung concentration, sir, ng ating team ngayon? At 24 hours pa yung ating operations team, sir? Yes, sir. Actually, on a 24/7 basis na ho tayo ngayon. Meron na ho tayong mga tropa ng PNP na naka-standby na ho dyan, naka-monitor sa ilalim mo ng ating Dolores flyover. And yung pong ating pong major terminal terminal ng mga buses, meron din ho tayong naka-assign ng mga PNP at saka po ng LTFRB. Tulad po ng nabanggit ko kanina, nag-inspect ho tayo at base ho sa reports po ng ating pong mga terminal manager, nag-expect po sila by Tuesday, Wednesday, doon po yung magiging paglaki ho ng bilang ng mga pasahero. Sir, pag-usapan ho natin yung Monday, Thursday at saka Good Friday. Meron ho bang mga road closure na gagawin in relation with the Lenten rites na sasagawa ho sa mga nabanggit na araw? Come Thursday po, wala naman ho tayong mga rerouting or road closures na isasagawa. Pero meron hong coordination ho, yung like for example po yung specific activity na kung tawagin ho natin ay Tira Bakal. Yan po ay may coordination sa mga barangay na magsasagawa in such a way na hindi ho dapat sila magsabay-sabay dahil yan po ay lumalabas dyan po sa ating MacArthur Highway dyan sa may bandang Garbet. Kaya
we are making sure na hindi ho sila magsasabay-sabay para hindi ho magiging magulo at saka masyadong maraming tao yung kanilang pagtandak ng tirabakan. Come Friday naman po, well in place na po yung ating pong mga tropa. Sa katotohanan po nito, 500 plus personnel po ang ating pong i-activate. Kasama na po yung mga force multiplier natin at saka yung sa mga organic natin na mga personnel from the PNP, CDRMO at saka po kami. So, kumbaga, all systems go tayo, Sir Justin. At as we talk right now, nagkakanta po tayo ng final meeting po para sa Malaldo 2025. Opo. Eto sir, nakita ko yung post ninyo, yung mga information and tourist assistance desk sa Mega World, Giant Lantern na Tourist Center, City Hall, sa Mesindalan. Sir, ano yung mga assistance at ano yung mga pwedeng ilapit dito? Kunwari, may mga turistang darating at pakisabihan din sila ano yung mga dapat din nilang tandaan po once na bumisita ho sila sa atin. Yes, actually po, hindi lang naman ho kasi Malaldo ang ating binabantayan ngayon. Alam naman ho natin ang start po ng summer vacation niyan, yung pong ating sumbak. Kung kaya yung pong inyong mga nabanggit na area, may mga tao po yan na kung meron ho kami mga composite team dyan, merong mula po sa hanay ng PNP, sa Bureau of Fire, at saka po yung sa ating HEMS. Kung magkaroon man po ng mga insidente ng yung mga nahilo or yung mga nag-collapse, so maaari pong agad makapag-responde po yung ating mga tao. With regards naman po sa ating pong mga turista, nakaalalay din po yung mga personnel ng City Tourism. Sa katotohanan po nito, tayo rin po ay nagpalabas ng mga advisories regarding naman po sa pamasahe po, particularly po sa mga tricycle, para naman po hindi po sila makapag-samantala during the activity. Nag-announce po tayo ng regulation po sa pasahe po ng tricycle. Opo, sir, ano yung minimum dun sa tricycle, yung pasahe? Actually po, yung minimum po niya is 12 pesos po per person, pero kung yan po ay kumbaga para yung tinatawag nilang special trip, so times 3 po yan, 36 pesos, tapos po meron po siyang additional na 1 peso on a succeeding kilometer po. Pero nakalagay din naman po kasi sa ating traffic management po, depende na lang po yan sa magiging pag-uusap po ng pasahero at saka ng driver. Kung magkano yung kanilang babayaran, depende na rin sa layo ng paghahatiran po sa pasahero. Sir, wag naman sanang mangyari, pero kung sakaling merong turista na makaranas o feeling niya hindi tama yung singil, yan ba'y pwedeng idulog din dun sa ating mga tourism assistance desk? Ay, pwede po. Lalong-lalo na po yung pong ating mga tricycle na talagang meron pong prangkisa. Isa po sa pinakahabilin namin sa mga turista na kung maaari po, kung hindi talaga maiiwasan na kailangan silang sumakay ng mga tricycle, kailangan po sumakay sila doon po sa mga prangkisado. Huwag po doon sa mga kolorom dahil yan po ay napakahirap i-regulate. Pero kung halimbawa po, nakasakay po sila sa prangkisadong tricycle at medyo hindi maganda or kaya naman po ay nag-overprice, maaari po sila mag-report sa amin pong tanggapan at sinisigurado ho namin na yan po ay magkakaroon ng kaukulang action po. Sir, Visita Iglesia, pag-usapan natin, marami tayong mga malalaking simbahan along MacArthur. Paano ito makaka-apekto sa daloy ng trapiko? I'm sure, siyempre may paghahandaan na rin kayo dyan at may plano na ho kayo. Yes po, actually yung pong ating Visita Iglesia ay tayo po ay nag-assist, ma'am. Mula pa po nung last 2 weeks ago, tayo po ay nag-assist na. Yun po kasi ating cathedral dito po sa may city proper, kasama po kasi yung ating cathedral sa mga 7 simbahan na po saan kasama siya doon sa Visita Iglesia na na-announce po nationally. So, tayo po ay nag-assist dyan. Marami na rin nagpunta mga turista dyan. At meron po tayong na-allocate at meron po tayong sistemang pinapatupad with regards po dito sa mga nag-bibisita iglesia. Nag-assist po tayo sa mga buses na yan dahil hindi po biro-biro yung dami po ng mga buses na nagsipuntahan po sa ating pong cathedral. Kung kaya meron po kami designated area at saka po yung assistance po ng ating mga traffic enforcer. Well in place naman po sa ating city proper.
Sir Louie, ito ho, historically, anong mga simbahan yung pinakamaraming pinupuntahan dito ho sa ating syudad tuwing Monday, Thursday? Historically ho, talaga yung ating cathedral, yan po sa may main city proper ho natin. Pero iba ho ngayong taon dahil ang alam ko po, yung pong ating cathedral sa Palengke, sa may city proper, inapabilang po sa 7 mga simbahan na kasama po sa mga naideklara parang heritage or kasama ho doon sa ruta ng mga pwedeng pag-conduct po ng bisita iglesia. So, yun naman po ay nakapag-prepare naman po tayo upon coordination po sa City Tourism Office kung kaya tinututukan ho namin yan. Kasama pa po kasi, right now po kasi meron pang klase or graduation recognition day. So, kumbaga, kami ngayon, sir, all hands on deck po kami with regard to traffic assistance. Opo. Sir, paalala na lang ngayong Semana Santa, I'm sure pagdating ng araw din ng Huwebes, Biyernes, ganyan, Sabado, syempre, konti yung mga sasakyan sa kalsada. So, minsan nakakatuksong mabilis ang takbo. Ano ho yung inyong reminder sa ating motoring public ngayon hong Holy Week, considering this traffic situation at yung atin hong mga Lenten activities? Yes po, tama po kayo. Ang habilin ho namin, unang-una ho, kailangan ho kung talagang magta-travel, magmamaneho, kailangan lang ho siguraduhin nasa kondisyon ho yung ating driver. Pangalawa ho, yung sasakyan. At kung nasa daan na po, ay kinakailangan na magbaon po ng mahabang pasensya, magdisiplina sa daan, at saka po yung isa lang po yung seguridad, yung pong safety po ng ating pong motoring public. And para po maiwasan din po, lalong-lalo na ngayon, nauso yung road rage. So, kailangan lang maging malamig ang ulo, lalong-lalo na kung makaranas po ng insidente. Marami po tayong paalala sa ating Facebook page. Sana po mabasa at may apply po ng ating pong motoring public yung aming pong mga advisories. Okay, maraming salamat, Sir Louie Clemente. Kami makikibalita pa sa inyo bukas at sa mga darating na araw. Alam namin, busy kayo, pero katawag niyo ho kami, sir, sa paghahatid ng impormasyon sa ating mga kababayan. Ingat ho kayo lagi, sir. Maraming salamat po, Sir Justin. Yan ho, mga kababayan, atin narinig si Ginoong Louie Clemente, ang pinuno ho ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando, Pampanga. Kaugnay nga ho nitong kanilang monitoring ngayon hong Semana Santa. Kabalen, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Ngayon naman ho, panoorin natin itong interview ni Kuyang Kabayan Art. Oho, mga kabalen, nakapanayam ni Kabayan Art si Ginoong Rekis Delara, ang Planning Officer 3 ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board Central Luzon. At makibalita ho tayo kung paano ang ginagawa nilang pagbabantay dito ho sa mga terminal ng bus ngayon uhong Lunes Santo. Narito po si Kuyang Rekis. Designation po. Okay. Ako po si Rexis Delara, Planning Officer 3 ng LTFRB Region 3. Ayos sir, paki-explain naman po sa ating mga manonood yung Oplan Biyaheng Ayos na sinasagawa po ng LTFRB po. Okay. So ito pong Oplan na Biyaheng Ayos ay isang direktiba po ng Department of Transportation para po masiguro yung pong kaligtasan ng ating mga mananakay. So kaugnay po nito, tinitingnan o ini-inspect po namin yung mga terminals, pati na rin po yung mga garahe at saka mga units ng ating mga public transportation vehicles. Yes sir, sa pag-inspect po natin, ano po yung mga in-inspect po natin sa mga sasakyan po? Okay. So unang-una po yung pong mga driver's license, yung pong mga ORCR, pati na rin po yung mga prangkisa, pati na rin po yung mga gulong, yung seatbelt, yung pong lahat ng mga guidelines na inilabas ng LTFRB. Para tinitingnan po namin kung compliant po lahat sila ito para po masigurado yung mga pasahero natin ay ligtas sa kanilang biyahe. Sir, kailan po tayo nagsimula? Ay, sorry. Hindi ko.
April 11. Okay. So, ito po ay nagsimula noong April 11 hanggang April 21 po ito matatapos. Sir, meron na po ba tayong mga nakita mga paglabag doon sa mga operator sa mga sasakyan na binabiyahe? Okay. Sa ngayon po wala pa, no? Pero expect po natin yung dagsa ng pasaheros ngayon, lalong-lalo na po sa April 15 o April 16 sa Wednesday. So dito po hindi naman po natin ine-expect na meron tayong maano dahil alam naman po natin yung mga nawala ako. Teka lang. Okay. Pwede ba sabihin? Okay, so sir, Yan ho mga kabalin, inyong narinig ang tinig ni Sir Rexis De Lara. Oo, yan ho ay kakapadala lamang na interview. Kaya naman may mga hindi pa nakakat. Siyempre, real time ho tayo para mabilis ang andar ng balita. Makatotohanan ng interview, ika nga. At yan ho. Mga kabalin, ito, meron pa tayong 5 minutes para ho magbalitaan. Kaugnay ho nitong ating ang binabantayan. Silipin ho natin yung ilang mga balita sa Facebook page ng CLTV 36 News. At ano ba yung mga nakalap natin? Ito ho mga kabalin, bigay natin yung ilan sa mga larawang kuha ng ating hong kasamang si Ray Bravo. Ito ho mga kabalin, ang pagselebra o yung paggunita ho ng Palm Sunday o Domingo de Palaspas, dyan ho sa lalawigan ng Bulacan, partikular na ho sa bayan ho ng Baliwag, kung saan isang Blessing of Palms ang sinagawa sa St. Augustine Church sa Baliwag. Ito ho yung taunang aktibidad, daan-daang mananampalataya ho nakiisa at bitbit ho yung kanilang palaspas. Ayan mga kabalin, ilan ho yan sa mga eksena dyan ho sa may St. Augustine Church sa bayan ho ng Baliwag, Bulacan. Samantala sa iba hong balita kabalin, ito ho napili bilang bagong governor ng Integrated Bar of the Philippines, IBP Central Luzon, si Attorney Dick Fernandez ng IBP Nueva Ecija Chapter. Resulta ho ito ng isinagawang eleksyon ng IBP Central Luzon sa The Orchids Garden, City of San Fernando, Pampanga, nito lamang hong Sabado, April 12. Papalitan ho ni Fernandez na may 15 years na legal profession si outgoing Governor Attorney Maria Imelda I.Q. Tuazon na mula ho sa Pampanga. Magtatagal ho ang terminong bilang IBP Governor ni Fernandez hanggang 2027. Narito po ang ilan sa mga kuha ni Kuyang Jody Mercado dyan ho sa pagtatalaga kay Attorney Fernandez bilang bagong gobernador ng IBP Central Luzon. Kabalin, time check muna tayo. 10:57 na. Ito, magpapaalam na si Kuyang Justin. Bigyan mo ang daan muna natin itong mga nagkomento. Ayan, nag-comment din si Liana Kanilaw. Ayan, happy Monday po. Ingat po tayong lahat, mga kabalin. Ayan, happy Monday, Lee.
At inaabangan natin yung mga storya. Ito, may balita ho si Liana tungkol sa BIFAR. Yes, mga kabalen, kaugnay ho ito nitong marami. Ito, binabasa ko nga, hinahanap ko yung mga balita. Ito ho, mga kabalen, maliban ho dito sa ginagawang paghahanda rin ng ating fisheries sector sa matinding init ho ng panahon. Kabalen, ako ba'y magpapaalam na. Maraming salamat sa pagtutok dito sa ating programang CLTV 36 News Team. I-follow lamang ang pages ng CLTV 36 para manatili ho kayong updated sa mga kaganapan tungkol ho sa Lawigang Kapampangan at sa iba pang bahagi po ng Central Luzon. Ito po ang lingkod, Justin Dizon, sa ngalan po ng lahat ng bumubuo sa CLTV 36 News and Current Affairs. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.